good evening my fellow YouTubers. Welcome back to my channel, M's Birthday, and to this vlog, we're going to make bitter gourd mango carrot smoothie. Itatry natin yan kung ano ang lasa. This was suggested by my madam. She want to drink smoothie, so she asked me to add bitter gourd. And I don't know what's the taste, if it's already done, but let's try it. Let's peel and cut the ingredients. The bitter gourd, I just add like this. I will not put this one because what's the taste? Huh? It's only a little, not much. Gising na yung alaga. Pisti ko amo. Ayan na naman nakikialam. Meron sila. Ay, oh. Oh my God. They are all cut, then let's put in the blender. The mango.
and the better guard. Ano kaya ang lasa nito? O hindi lang. Oh. Ayun. The color is tropical. Ah. Hey. Oh. It's done. All is done. Ayan na, ano kayang lasa nito? Titikman nga mamaya. Hello again mga kaibigan. Ayan na, titikman na natin yung mango carrot bitter gourd smoothie kung ano ang lasa. This was suggested by my employer. Gusto niyang uminom kasi nakikita niyang araw-araw ako umiinom ng smoothie. Bumili siya ng prutas kahapon. She bought a lot of fruits. Nagtaka ako. Tapos sabi niya, blend this one as it's worth CDS. So CDS, okay, I will try. So let's drink. Okay naman yung lasa. Kasi konti lang ang nilagay ko I just only add a little bitter gourd so hindi siya mapakla. Konti lang. Na ano lang, parang nagkahalo sa amoy ng mango at carrot kaya hindi siya masyadong mapait. Okay lang, katamtaman lang ang ano niya. Okay pala, pwedeng haluan ng bitter gourd yung smoothie kahit na hindi luto yung bitter gourd. First time ko uminom ng ganito Hindi naman siya masyadong di mapakla naman yung lasa. Katamtaman lang ba? Matamis kasi yung mango at saka yung carrot kaya parang nagkahalo sa amoy ng bitter gourd. Pero kapag buong bitter gourd ang hinalo, Diyos ko Lord, baka iba na ang lasa no. The taste is good. Bitter gourd smoothie. Masarap. Hindi siya Siguro kung lahat yun hinalo ko, ang kulay nito is green pero kunti lang kasi ang hinalo ko. Bitter gourd is good for the health, lalo na kapag may high blood ka, maganda daw kainin yung bitter gourd Pero first time kong gumawa ng ganito na ihahalo sa smoothie yung ampalaya. Okay naman siya. I-try ninyo guys para malaman nyo kung ano ang lasa. Huwag lang madami ang ilagay nyo kasi kapag madami nako yun, walang baka pipikit kayo sa pag-inom. Mas okay pa yung oregano. Kaysa sa bitter gourd, Diyos ko Lord. Kapag ihalo mo, kapag madami kang hinalo na ampalaya, ayun. Iinom ka tapos gaganyan ka na iinom. So guys, again, thank you so much for watching. And if you have some suggestion, just comment down below. And don't forget to hit the bell icon to notify you for more videos. Dahil ngayon nga pandemic, kaya ayun na, smoothie na, wala akong ibang ma-upload. Smoothie, coins yun lang kasi hindi nga kami makalabas. Kaya sorry kayo